Don't fail to subscribe, Alice Acabado. Ano yung 45? Ang paghawak. Master. Bitiran sa paghawak ko. Badil. Manok. Pwede man. Na? Tara. Dito guys yung gawagay. So hindi yung komodo ang tira. Hindi aso. Paano pa ka na Kuan mo ba? Tatry tayo. Bargain natin yung ano dun sa bahay. Sige dali na. Yung mga manok. Para pang ano tayo. Sige raw nga biliw. Sige raw nga biliw. Natumakan na to. Dito yung ano. Dito yung bilog. Baka maka-accident. Dito ba? Bag. Makala yun. Magsamo ni Gino. Ay, panggulay ko din sir. Panggulay ko. Sarap to. Uy. Yeah. Libin sa amin sa guys. Lah. Gimana? So. Yan guys, may lubi-lubi pa dito. Yan. Dito guys, sa bukid. May mga ganito ka lang guys. Kahit di ka na bumili dyan sa ano, sa mga tindahan. Hindi rin na yung ulam mo. Guys, ano to sa Tagalog guys? Alam niyo ba to? Hindi ko alam sa Tagalog to eh. Pag dito kasi sa amin, sa Bicol, tawag dito, lubi-lubi. Dito sa Iriga, libi-libi. Pirang taon na wali? 2015 para wali? Iban na ito. Lusog no? Para si Garfield eh. Ay, itlog na sanay pakanta Iron. Gibo na kita sa ito baba. Sandyan natin sa si Iron. Ang gatog. Di mo. Manan. Adi Adi mo saan yung po makawitan ko buod. Tatlo yan ang itong kinukunin. Ay kuman! Sukat yan sa sunda. Kinabumukan ka rin ang kadakiluan ang kawoy. Buka adi Adto ay Laka na ipak. Sayang ka oras. Hindi na kami, padabutan na yan. Ano pa yako ay? Ay langatong. Langatong din. Tadi mo rin ang kadagandang. Ito guys, handa ko. Nangsug na! Hey! Ay, din mo nga makatid man ka. Ito guys, pang paganti yan. Ito. Nauuna kaya tulos eh. Bangit ako talo eh. Dali na. Dali na. Sige raw, bili raw. Oh.
Gamitin mo. Pagkakapi lang yan eh. Dama palang turas. Ay, di pa kingayaw. Nangapi na ako. Tawag parang kaguwan. Pwede na ba to? Lahat kulang ka kanina. Kulang pa? Ay ko! Ay, sorry. Luto na. Sige, sige. Di pag biglan ka mabari. Dali, wala, dali. Pinipitik. Dali na. Ano, bili mo sa amin? Sige. Madaag pa rin niya. Dali ako muna. Dali, ising. Kalbog. Kasibo. Tayo na, maras. Mas mapagparabiglan. Mabari. Pag na ako sinabi sa kamabiliwan. Sige raw, sige raw. Dagsa kasi. Ito guys, gagan ko ito guys. Ito, dito mo tali. Ata mo na, yun lang, Chris. Dali na. Mabari. Dali na. Luway-luway sana. Sabi biliwan mo. Jobot. Ganun lang kadali. Adi mo ah, tahan mo sa adi. Lalagan sana, nag-iwas na. Takong iyo, nuansan na. Bubutahan ka na sana saan. Arad-arad. Arawin ka. Ika na. Hindi ka bahala sa inyo. Kaya nang dagat sa pompa yun. Palaka. Pwede man raw. Wala na siya. Kaya dito ka. Ano ah? Ano mo iwasin eh? Ganon yun, kadali. Ito. Nagi kumayton pangraet. Ano. Muna. Kita na to. Okay. At muna. Hindi. Wah, isa ko na anak. Ano yan? Sasa, di pagparakatan Erwin. Uy, biliwan mo yan. Pumitik nga ng bigla. Huli kamu sa social media. Ini utik. Ikas sinabi. Alam niyo guys, kung tawag dito guys. Langatin. Guys, ingat kayo dito pag nasa kabundukan kayo. Pag nalagyan ganito sa balat mo, mangangat ito.